Habang naglalakad sila papasok sa bahay ni Nong Jem, ay siya namang panginginig ng lalaking kanilang pasyente. Animoy natatakot yon kay Roble nang hindi maipaliwanag. Matapos yan ay bigla itong pinaupo ni Nong Jem habang hinahawakan ito ni Roble. Dali-dali namang nag-usal si Nong Jem ng pamako nang sa gayoy matanggal na ang kakayahan nitong gumalaw. Kung di nyo kasi na itatanong, itong si Nong Jem ay merong kakayahang ninanais din ng ibang manggagamot. At yun ay ang kakayahan na igapos ang espiritual at pisikal na katawan ng kanyang gagamutin. Bibihira lang ang nakakaalam ng usal para doon na siyang naging dahilan ng pagkamatay ng kakayahang yon. Hindi kasi yun na ipapasa kung hindi malinis ang kalooban ng disipulo ng manggagamot na nangangalaga sa usal para doon. Lubha din yung delikado para sa mga normal na tao o maging sa manggagamot na mababaw ang pananalig kay Kristo. Ayon kay Roble, na nakakabaliw at nakakamatay ang pagbanggit sa mga usal na yon. Kahit siya ay ilang buwan niya itong sinanay upang magamit niya ang kakayahang yon. Nang naigapos na ni Nong Jem ang katawan ng binatilyong yon, ay tanging pag-angil na lamang ang nagagawa nito. Kahit anong pagpupumiglas ng nilalang na yon, ay wala itong kakayahang utusan ang kanyang pisikal na katawan. Nayanggaw to. May kilala ba kayong kasama nito na kakaiba? Tanong ni Nong Jem sa pamilya nito. Wala naman ho, Mang Jem. Ang alam lang namin ay ang palaging kasama niya ay ang kanyang barkada. Wika ng ama ng pasyente. Hindi na sumagot si Nong Jem nung mga oras na yon at nanatiling tinititigan ang anak nito. Halos hindi niya mawari kung anong ginamit na estilo ng aswang upang yang gawin ang binatilyong yon. Kaya ang ginawa niya ay dahan-dahan niyang itinaas ang kamay nito. Nang maitaas na ito ni Nong Jem, ay doon na tuluyang umalingasaw ang napakabahong amoy ng binatilyo. Animoy nabubulok na ang katawan nito, maging ang mga laman loob dahil sa amoy na yon. Agad namang napatakbo papalabas ng bahay ni Nong Jem ang pamilya nito dahil sa hindi nakayanan ang amoy ng kanilang anak. Samantalang ang binatilyong yun naman ay nananatiling nakaupo habang kitang-kita sa kanyang muka ang labis na paghihirap dahil sa mga pangontra at usal ni Nong Jem. Partida, hindi pa suot ni Nong Jem ang kanyang agimat nung mga oras na yon. Nang ibinaba na ni Nong Jem ang kamay ng binatilyo, ay agad namang nawala ang amoy na sumingaw mula sa kanyang katawan. Ordinaryong yanggaw lang ito. Per, kumapit ka ng husto. Wika ni Nong Jem. Alam kasi ni Nong Jem kung ordinaryong yanggaw lang ang ginawa ng mga aswang sa kanilang biktima. Dahil ayon sa kanya, ang mga normal na pangyayanggaw ay nagkakaroon lamang ng butas sa bandang hita o kilikili nito. Samantalang ang mga hindi ordinaryong pangyayanggaw ay ginagamitan ng ibang mutyang walang buhay. Mas mahirap alamin at pagalingin ang mga taong ito dahil sa hindi mo makita o matukoy kung saan naroroon ang mutyang itinanim ng mga aswang sa kanyang biktima. Nang matukoy na ni Nong Jem ang pangyayanggaw sa binatilyong yon, ay doon na niya inumpisahan ang kanyang estilo sa panggagamot. Agad siyang kumuha ng isang langis habang inuusalan yon. Roble, hawakan mo ang ulo ng batang yan. Wika ni Nong Jem.
Agad din namang hinawakan yon ni Roble para malayang magawa ni Nong Jem ang kanyang nais. Matapos yan ay agad namang ipinainom ni Nong Jem ang latang yon na punong-puno ng usal. Nagpupumiglas na ang binatilyong yon dahil sa ginagawa ni Nong Jem. Pero kahit anong pagpupumiglas niya ay hindi niya yun magawa. Dahil bukod sa nakapako siya ay hawak-hawak din siya ni Roble. Nang matapos na itong ipainom, ay suka ng suka ang batang yon ng mga balahibo ng parang galing sa manok. Maliliit lang ang mga yon na siya namang ikinabahala ng pamilya. Paulit-ulit lang ang prosesong yon hanggang sa maubos na ang balahibong isinusuka nito. Matapos nang painumin ni Nong Jem ang binatilyong yon, ay sinimulan na niyang kapain sa tiyan nito ang kinaroroonan ng sisiw na itinanim dito. Agad niya namang nahanap yon at pansin niyang napakalakas na nito. Nong Jem, ang laki na niya na! Gulat na reaksyon ni Roble. Pansin niya kasi nung mga oras na yon, yung paggalaw ng malaking bagay na nasa loob ng tiyan ng binatilyo. Si Nong Jem ay nagpatuloy lang sa kanyang ginagawa upang tuluyang mapuksa ang itinanim sa batang yon. Nag-aangil na ang bata sa sakit habang paunti-unting nanlilisik ang mga mata nito. Hindi na rin nagawang tingnan pa yon ng kanilang kamag-anak dahil nag-aalala din ang mga yon para sa kaligtasan ng kanilang anak. Bukas bumalik kayo rito. Marami-rami pa tayong pagdadaanan upang mapagaling ang inyong anak. Wika ni Nong Jem. Nang tuluyan ang nakalaga ng binatilyong yon, ay merong iniihip dito si Nong Jem. Nang tuluyan ang nakaalis ang pamilya ng binatilyo, ay sinabihan ni Nong Jem si Roble na pagmasdan niya ang mga kabarkada nito. Dahil baka mga aswang ang mga yon. Kinagabihan, sinundan ni Roble ang amoy ng binatilyo upang magmasid dito. Agad naman siyang napadapo sa bahay ng kanilang pasyente at laking gulat na lamang niya nang makita niya ang mga barkada nitong naroon rin sa kanila. Galit na galit itong si Roble nang makita niyang sumunod ang mga barkada nito sa kanilang pamamahay. Dali-dali niyang pinuntahan ang bahay ng binatilyo upang malaman kung ano ang ginagawa ng mga nilalang na yon sa mismong bahay nila. Paglapit dito ni Roble, ay kumatok siya sa pinto ng mahinahon upang hindi makalikha ng tensyon sa paligid. Agad naman siyang pinagbuksan ng ama ng biktima at nagwika ito ng, Oh, Roble! Anong ginagawa mo rito? tanong ng ama ng binatilyo. Tanungin niyo rin ho ang mga nilalang na yan, Manong, kung bakit sila nakapasok sa pamamahay niyo. Sagot naman dito ni Roble. Agad namang nagulat ang ama ng binatilyo dahil sa mga sinabi ni Roble. Dahan-dahan itong napalingon sa mga barkada ng kanyang anak at doon niya nakitang unti-unting nag-iiba ang kaanyuan ng mga taong yon. Nang makita ito ni Roble ay agad niyang tinitigan ng masama ang magbabarkadang yon na siyang labis nitong ikinatakot. Bigla itong nagsipulasan sa loob ng bahay ng kanilang pasyente hanggang sa tuluyan na yung makalabas. Nang akmang tatakas na ang mga yon ay sinundan pa rin ito ni Roble upang kitilan ng buhay ang mga ito. Kahit anong bilis ng pagtakbo ng nilalang na yon ay madali yung nahabol ni Roble dahil siya ay isang maranhig. Mga demonyo kayo! Bakit nyo pinapasahan ng kademonyohan ng inosenteng batang yon? Bakit? Nanggigigil na wika ni Roble habang hinahabol niya ang barkada ng binatilyo. Di naman yun umiimik dahil sa itinutuon ng mga ito ang kanilang wisyo
sa pagtakas mula sa mga kamay ni Roble. Dahil sa galit noon ni Roble, ay inusalan niya ang mga ito habang tumatakbo. Pagbitaw niya ng tigalpo mula sa kanyang mga kamay, ay biglang napahinto ang mga yon. Ang ibang mga kasama nito ay gumulong sa lupa na animoy nawala ng malay. Maaari na kayong magsalita. Bibigyan ko kayo ng pagkakataong mabuhay. Wika ni Roble habang lumalapit siya sa mga yon. Hindi na po namin uulitin. Nais lang namin magkakasama kami habang buhay. Wika ng isang tumatayo. Pagbitaw kasi ni Roble ng kanyang tigalpo, ay agad din naman niyang binawi ito upang makapagsalita ng maayos ang mga batang aswang na kanyang nadakip. Minamadali niyo lang ang inyong mga buhay dahil sa mga ginagawa niyong yan. Hayaan niyong tulungan ko kayo sa inyong mga paghihirap. Sagot naman dito ni Roble. Matapos nitong makasagot ay dahan-dahan na itong lumalapit sa mga aswang na yon. Nang makalapit na dito si Roble, ay biglang inusalan nito ang kanyang mga kamay ng usal para sa espiritual na sandata. Ang pinakapaborito ng kanyang maestro na kung tawagin ay si Bat ni Atardar. Pagtingin ng mga aswang na yon sa hintuturo ni Roble, ay biglang binalot ito ng mga takot sa kanilang katawan. Yung ibang nanghihina sa damuhan ay pilit gumagalaw upang makalayo sa lugar kung nasaan si Roble. Nang makalapit na ito sa isang binatilyo, ay hindi na nito pinahaba pa ang usapan. Biglang idinampi ni Roble ang kanyang hintuturo sa dibdib ng binatilyong yon, na siyang naging sanhi ng kamatayan nito. Matapos yan ay unti-unti naman niyang nilapitan ang iba nitong kasama upang kitilan ng buhay. Isa lang ang iniwan niyang buhay sa mga yon upang ipagkalat na hindi basta-bastang mangbiktima ng kanilang kanayon. Bago niya ito tuluyang pinaalis, ay pinaliguan niya muna ito ng abo ng talaba sa maliit nitong sugat. Sabay binulungan ng, maging masaya ka na sana sa isang araw ng buhay mo. Sige, takbo! Agad namang tumakbo ang lalaking yon at iniwan ang kanyang mga kasamang wala ng buhay. Si Roble naman ay agad namang bumalik sa kinaroroonan ng pasyente nila upang tingnan ang kalagayan nito. Kinaumagahan ay pumunta na naman ang mga yon sa bahay ni Nong Jem upang magpagamot. Ganun pa rin ang nangyari. Pinainom ulit nila ito ng langis upang matingnan kung meron pang isusuka itong balahibo ng sisiw. Nang nakita nilang wala na itong isinusuka, ay tsaka nila inumpisahan ang pagpatay sa sisiw na nasa loob ng katawan nito. Minamadali na nila ang pagpatay sa sisiw na yon. Gawa ng unti-unti nang naglalaho ang mababaw na kanal sa pagitan ng ilong at labi nito. Isa yung indikasyon na malapit na itong maging isang ganap na aswang. Sa oras na mawala ang kanal na yon, ay doon na mag-uumpisa ang pagkain ng batang yon ng karne ng tao. Maging ang pamilya nito ay hindi nito sasantuhin kapag tuluyan na itong naging isang ganap na aswang. Kaya ang ginawa nila Nong Jem noong mga oras na yon ay hinilot ng hinilot ang tiyan ng bata upang mapatay ang sisiw na nasa loob nito. Kinapa na rin ni Roble ang hita nito upang tingnan kung meron na itong butas na maaaring lagusan ng sisiw na yon. Matapos nitong makapa ni Roble, ay wala siyang nakitang butas sa singit ng binatilyo. Maestro,
Kaya pa nating tanggalin ang yanggaw sa batang to? Tanong ni Roble sa kanyang maestro. Oo naman, Roble. Walang imposible kapag malakas ang pananalig mo sa Panginoon. Lakasan mo ang pananalig mo sa Kanya at makakaya mong gawin ang lahat ng imposible na posible. Sagot naman sa kanya ni Nong Jem. Hindi na nakaimik si Roble dahil mas tinuon niya ang kanyang wisyo sa bawat ginagawa ng kanyang maestro. Ayaw niya kasing pinapalampas ang anumang kakayahang ipinapamalas nito sa kanyang pasyente. Ilang minuto pang paghihilot sa binatilyong yon at merong binali si Nong Jem sa tiyan nito. Huli ka! Wika ni Nong Jem pagkaalis ng kanyang kamay sa tiyan ng binatilyo. Roble, kunin mo yung langis na pinainom natin sa kanya. Dagdag pa ni Nong Jem. Dali-dali namang kinuha ni Roble at agad na ibinigay ito kay Nong Jem. Pagkabigay niya dito kay Nong Jem, ay agad yung pinainom sa binatilyo. Maniwala kayo o hindi, matapos nitong uminom ng langis na yun, ay bigla itong nagsuka ng nagsuka hanggang sa nailabas na nito ang sisiw sa kanyang sistema. Nang nailabas na ito ng binatilyo, ay agad yung inusala ni Nong Jem habang sinisindihan ng posporo. Matapos yan ay dali-dali nilang inialis ang batang yon doon sa silid upang hindi nito maamoy ang usok na nanggagaling sa nasusunog na sisiw. Ayon kay Roble, na habang binubuhat niya ang batang yon, ay para na itong mamamatay. Nakalabas na kasi ang dila nito, namumutla at nakadilat na ang mga mata. Nong Jem, yung bata, mamamatay na ata! Wika ni Roble na nasa sala. Nang marinig yun ng mga magulang ng binatilyo, ay nagsiiyakan na ang mga ito. Matapos ni Nong Jem magawa ang kanyang ritual sa sisiw na yun, ay dali-dali niya itong nilapitan upang painumin ng tubig. Pinahiga na muna nila sa sala ang binatilyong yon at hinayaan na itong makapagpahinga. Ilang oras lang ang lumipas at biglang nagising na ang batang yon. Agad itong nilagyan ng kwintas ni Nong Jem upang hindi yon gambalain ng ibang nilalang habang nasa mahinang estado pa ito. Naniniwala kasi si Nong Jem na maaaring nabutasan ang mga kaluluwa ng mga niyanggaw na tao dahil sa pagpasok ng mutya ng kaliwa sa kanilang sistema. At kapag nabutasan ang kaluluwa ng isang tao, ay napakadali na lang para sa mga nilalang na sumapi rito. Maaaring ikamatay ng binatilyo ang anumang sapi ng ibang nilalang habang nasa ganoon pa siyang estado. Hindi na kasi kakayanin niyo ng kanyang katawan at maging ng kanyang kaluluwa. Nang papaalis na ang mga ito, ay binilinan pa yon ni Nong Jem na kung maaari, ay iwasan na munang makipagbarkada kapag siya ay gumaling na. Hinatid pa nila ang pamilyang yon sa kanilang tahanan upang makasigurong ligtas na makauwi ang mga ito. Pinasundan pa ng karagdagang gamot at proteksyon ni Nong Jem ang batang yon bago sila lumisan sa bahay ng kanilang pasyente. Matapos nilang gamutin ang binatilyong yon, ay agara naman ang pag-uwi nila Roble sa kanilang tahanan. Habang naglalakad, ay napag-usapan nila ang tungkol sa angkan ng maranhig na sumalakay sa baryo nila Roble. Ilang minuto lang ang lumipas, ay biglang napatigil si Nong Jem sa kanyang pagsasalita na animoy meron itong naalala. Bakit ho, maestro? Tanong dito ni Roble. Napansin niya kasing napatigil yun sa pagsasalita na para bang may kung anong bagay na pumasok sa kanyang isipan.
Di naman kaagad napasagot si Nong Jem. Kaya ang ginawa ni Ruble ay hinintay niya muna itong kausapin siya. Nang malapit na sila sa kanilang tahanan, ay doon nagwika si Nong Jem ng, Ruble, sa loob na tayo mag-usap. Mahirap na dito sa labas dahil maraming nagmamasid. seryosong wika nito. Tumangulang naman si Ruble nung mga oras na yon upang ipakita ang kanyang pagsang-ayon sa kanyang maestro. Nang makapasok na sila sa kanilang tahanan, ay nagluto na muna si Nong Jem ng kanilang makakain nung mismong gabing yon. Matapos nilang kumain ay doon na nagkwento si Nong Jem tungkol sa kanyang nalalaman sa lahi na kinakaaniban ni Ruble. Alam mo, Ruble, bago pa matuklasan ng ibang lahi ang ating lupain, ay meron ng isang angkan dito sa atin na siyang namumuno sa buong tubahon at karatig nitong bayan. Maging ang ibang lugar na tawid dagat na ang pagitan ay nasa ilalim din yon ng pamamahala nila. Malakas ang maranhig noong mga panahong yon dahil sa pag-usbong ng kauna-unahang lahi at dugo nito. Ang mga sinaunang maranhig na yon ay maaari pang magising ngayong kasalukuyang panahon kung mahahanap ng mga kauri mo ang kanilang himlayan. Pagsasalaysay ni Nong Jem. Di naman nakaimik si Ruble dahil sa sinabi ng kanyang maestro. Animoy naglakbay ang kanyang wisyo habang ito ay nagkukwento. Dagdag pa ni Nong Jem na ang mga maranhig noong mga panahong yon ay kakaiba sa lahat ng mga nakita niya. Malademonyo na ang itsura ng mga yon kung susumahin. Walang nakatalo sa mga maranhig na yon, kahit parehas silang panig ng kaliwa. Wala kasing pinipili o sinasantong angkan ang mga ito, kaya sila nabansagang isa sa mga mapanganib na angkan ng mga aswang. Kapag merong angkan ng anumang uri ng nilalang ang sumalungat sa kanilang kagustuhan, ay hindi na nila yon binibigyan ng pagkakataong taluhin pa sila ng mga ito. Isang datu ang naghahari sa mga maranhig na yon, ayon kay Nong Jem. Dati na din kasing sinabi sa kanya ng kanyang maestro ang tungkol sa angka na yon na nakalimutan na sa paglipas ng panahon. Ang tanging nakakaalam sa angka ng sinaunang maranhig ay ang lider ng kasalukuyang angkan. Nakagawian o tradisyon na kasi ng mga ito ang ipasa ang kanilang kasaysayan sa mga magiging lider ng kanilang uri. Ang tanging hawak lamang na mutya ng mga ito ay ang singsing na nagmula pa sa pinakahuling datu ng mga maranhig. Walang sino man sa tubahon ang nakakaalam ng kwentong ito. Dahil sa lahat ng nagnanais noon na ipasa ang kasaysayan ng lahing yon, ay pinapatay kasama ang buong angka nito. Okay, pahinga lang ako ng konti tapos sunod natin yung 10. Salamat.